ngayon is 181 days ng home quarantine. So, meron akong bagong hobby. Ito, in-order ko sa Lazada. Ito yung tinatawag nilang diamond embroidery. Yan. Para siyang cross-stitch, pero mas madali siya sa cross-stitch. Try natin, guys. Ito yung napili ko. So, kasi mahilig ako sa peri. So, ito. Ang product name number niya, ang product name niya is The Beauty. Then, yung number is 9516. Yan. Tapos, makikita nyo dito, meron siyang number 1 to 14. Then, meron siyang color coding. Ang ibig sabihin nito, guys, dito kasi sa photo, may makikita ka dito ng number. So, i-ano natin para makita nyo. Ilapit natin konti. Yan. May mga number ka na susundin. So, yung mga number na susundin mo, makukuha mo siya dito. Then, yung beads niya, ito yung beads na tinatawag niya, meron din siyang number. Yan. Ito, number 1. Ang code ng number 1 is 1. Pero white yung color niya. So, ito yon. So, susundin mo lang siya para makuha mo yung pinakakulay ng i-embroid mo. Tapos ito, guys, makikita nyo, meron siyang lagayan. At saka, ito parang siyang parang ballpen. Pero hindi siya ballpen. Ito yung magiging magpo-point doon sa gagawin nyo para dumikit siya. Kasi masyadong maliliit yung mga beads. So, hindi mo siya kayang hawakan ng kamay. Mahirapan ka din. So, ito yung tutulong sa'yo para magdikit dito. Okay, simulan ko na, guys. Yan, guys, sisimulan ko na. Ito, nag-start ako dun sa number 1. So, yung code niya, ito. So, ito muna para pababa. Yan. Ilagay mo siya dito. Yan, guys, ito siya. So, ang gagawin mo is po-point mo lang siya dun sa may ano niya, medyo mahirap pa. Ayan, ganito na lang para medyo madali. Ayan. Ngayon, yung beads, ilalagay mo lang siya dun sa number code niya. Ayan. Ayan, makikita nyo, guys, diba dumikit siya. Ayan. Tapos ito, ayan, lalagay mo lang siya dun. Number 1. Yan, lahat yung number 1, ito yung bead. So, lalagay mo lang siya lahat. Yan. So, ito, guys, ngayon, ang ginawa ko, inuna ko muna yung lahat ng number 1 para medyo hindi ako mahirapan din. Para hindi siya makaduling. Nakakaduling din kasi siya. Kasi maliliit yung number. Tapos, minsan pare-pareho din yung kulay. So, ang ginawa ko, lahat muna ng number 1, yun muna yung lalagyan ko. Yan. Lagyan ko muna lahat ng number 1. Tapusin ko muna siya. Ayan, malapit na. Finish na. Almost na. Okay. I'm done. Hi guys. Finish na ako. Nakatapos din. Yan. Tignan natin.
Yan, ito na yung finished product ko. Tapos na ako, guys. Tignan nyo. And since nakatapos na ako, so next, syempre, nag-enjoy naman ako. Sana subukan niyo din kasi wala siya ng stress. So, pagka na-stress na ako sa work ko, yan, ginagawa ko siya, nawala yung stress ko. So, pag nawala na, tsaka wabalik ako sa office. So, since nakatapos na ako, meron pa akong nakapending na 6. So, after nito, siguro, mga next week ko naman siya sisimulan ulit. Kasi, magre-report muna ako sa office. Mawawalan ako ng time. So, pag weekend ko na lang siya ulit magagawa. Pero, guys, papakita ko sa inyo yung mga natapos ko, syempre. Para maingganyo kayo at gayahin nyo ako na diamond embroidery. Kasi nakakatuwa talaga siya. So guys, ito dahil tapos na ako. So, sana sundan nyo subaybayan nyo yung channel namin. This is Team Gabriel. So, I'm going to signing off muna dahil tapos na yung project ko. So guys, don't forget to like, share, and subscribe our Team Gabriel. Bye-bye!